Good afternoon sa inyo lahat. Good afternoon. Good afternoon. 1, 2, 3. Ang hina! 1, 2, 3. Ang 6, 7 sa mga bata, pag i-google mo, ibig sabihin, solidarity. Yun! In other words, nakikiisa ka sa kanila. 1, 2, 3! Tamo? Oo nga. Ito na. Una, pag sinabing retreats, paliwanag ko lang kung bakit may retreats at saka may recollection. Para maintindihan nyo pagka nagka-attend kayo ng retreats o recollection. Halimbawa, ako yung general ng isang army. Tapos ito yung aking mga sundalo. Naglalakad tayo sa paanan ng isang bundok. Nagkataon na ito yung mga bandang tanghali. Hindi pa tayo nag-almusal, hindi pa tayo nagtanghali. Naglalakad na tayo, kagabi pa. Habang naglalakad tayo, Ate Des, merong grupo sa taas ng bundok, nakaabang na sa atin. Tapos, tsaka tayo, tingin ka baril. Siyempre, tayo naman, dahil hindi natin alam, magkatago tayo. Pag nakita ko medyo natatalo tayo, sigaw ko, retreat! Ano ibig sabihin? Atras, yun lang. Hindi lang yung atras ka. Number 1, again, atras ka. Number 2, regroup. Number 3, analyze mo kung bakit tayo natatalo. And last, strategy. So lumilitaw, pag tayo nag-retreat, atras tayo, regroup, evaluate kung ano nangyayari sa atin, and then, strategy. Pag buo na yung atin, sabi, okay, doon ka sa harapan, dito kami sa likod, tapos ikaw sa gilid, sabay-sabay tayo. Ha? So, pagka meron tayo strategy, pakabalik tayo ngayon, lusog! Yun ang retreat. Si Ate Des, pag sumisigaw ako, hindi siya nabibingi. Gumagalaw yung earrings niya. Pag sinabing recollection naman, i-collect mo yung iyong mga pinagdadaanan. Babalik kami pinagdaanan mo kung tama yung nangyari sa'yo. Yun ang recollection. Parang atras uli, babalikan mo. Ipunin mo. Kaya nga, recollection. Ito ngayon, ang topic. What is Lent? Mamaya, pag magpa-BP ka na. Ano ba ang Lent? Meron ko isang kaibigan, kapitbahay namin, napansin niya, pag nagluluto kami, ang ginagamit namin kaldero, luma at saka maitim na. So, nung kaibigan ko ito, nag-text sa akin, Father, pwede kami magpahiram ng kaldero sa inyo. Ganun ba? Pakuha mo lang, Father. Sige po, thank you Yung kapitbahay kong pangalan, si Ate Balbakwa. Ate Balbakwa. So, tatawagin ko yung aking maganda, mabait, nakasambahay. Para siya kukuha nung ang pinapahiram sa aking kaldero. Tatawagin ko aking pinakamaganda, pinakamabait na kasambahay. Ate Des! Ate Des! Tingnan mo
Ang ganda ng kilay. Tapos, meron pa siyang eyelashes. Yee! Kumusta ang love life? Kumusta ang love life mo? Happy. Ha? Happy. Ano? Happy. Ate Des, ilang taong ka na? 64. 64. Di ko tinatang waistline mo. Ilang taong ka na? Ate Des, punta ka kay Ate Balbacor, yung kapitbahay natin. Kunin mo yung pinapahiram na kaldero. Hindi kami, sorry ha, sisters, hindi kami prepared eh. Yan. Oh, thank you, Ate Des ha. Ilan taon ka na nga? 64. Ako po, 68. Meron akong team song sa'yo. Bakit ngayon ka lang? Ngayon, tanong, pinahiram sa akin kaldero, ginamit ko siya for 2 months. Tanong, in what condition ibabalik yung kaldero sa may-ari? Ha? Dapat ano? Ha? Malinis din po na ibabalik. Kakatawa ka ate. Ulit, ulit. Malinis din po na ibabalik mo. Ang ganyan pagkasa. Malinis din po. Kakatawa. Panagilagil din nakikita ko. Malinis din po. Okay ka lang? Ulit. Malinis din po na ibabalik. Malinis. Yes or no? So, babalik ko yung ang kaldero sa may-ari, kailangan malinis. Ano pa? Ha? May laman. Yung naglaman, sabi na may laman, makapalang mukha joke. May laman. Yes or no? Ano pa? As good as new. Tignan nyo ha, tayo ka lete. Ate, tayo ka. Dali. Oh. Tignan mo yung labi. Okay, ulit. Tignan mo yung labi ha. Ano? Dapat. As good as new. Haba ng nguso. Sabihin, maayos. Yes or no? Dapat, ang kalderong pinahiram sa akin, malinis, maayos, may laman. At yun ay pinahiram sa akin. Kayo call that Lent. Sister, you call that Lent. Mean to say, past tense ng lend. Lent, pinahiram. O nga no, in short, yung buhay mo at yung buhay ko, sisters, pinahiram lang. Yes or no? At yung may-ari ng ating buhay ay ang Diyos. Ngayon, tanda mo your life, my life, were not given. Again, hindi ibinigay sa atin ng buhay. Pinahiram lang. Ask me why. Pag pinahiram sa atin ng buhay, hindi. Tayo may-ari. We can do anything we want. Kaya mga pwede ba kayo mag-suicide kasi kayo may-ari eh. Hindi nga! Sinasabi ko lang, pwede kang, kahit anong gawin mo sa buhay mo, ikaw na may-ari kasi binigyan na sa'yo eh. Hindi. Pinahiram lang. Kaya nga bawal ang mag-suicide. Kasi hindi mo pag-aari yung buhay natin. Kung binigay sa'yo, ikaw may-ari. You can do anything you want. Second, we did not borrow it. We did not borrow. Hindi tayo ang nanghiram. Ask me why. Kasi nung pinanganak tayo, wala naman tayo kamalay-malay eh. Yung nangihiram, may malay ka. Uy, ate, pahiram ito. Uy, kuya, pahiram ito. May malay ka yun. May malay ka doon. Pero pag sinabing Lent, pinahiram lang.
wala kang kamalay-malay sa buhay mo. Isa pa, nung tayo pinanganak, kinuha yung dalawang paa natin, whether cesarean or normal delivery. Pagka tinaas ng ganyan yung dalawang paa mo, hindi ka humihinga. Tumitibok yung puso, pero hindi humihinga. Kaya yung midwife, yung kumadrona, yung, nagmamosa na siya. Ano na? Papaluin. At pag pinalo, ah! Uwa! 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 Ah! At pag dumating yung huling buhay natin, yung huling hininga, ang tawag, binawian ng buhay. Again, ang tawag, binawian ng buhay. Ask me why? Eh, pinahiram lang eh. Kaya pag tayo namatay, ang tawag, binawian ng buhay. Sa pang-example, pasensya na, Abe, ha? Sa pang-example, ito, best friend ko to eh. Pakilala ka. Si Kuya Pipo po ng Missionary Families. MSP, Kuya Bito. Tol, tandaan mo, yung buhok mo, pinahiram lang. Binawi na. Pinawi na. Ikaw, sa'yo nang galing, ha? Common sense. Okay ka lang? Sister, tandaan mo, yung ngiti mong yan, pinahiram lang. Ang ganda ng ngiti mo. Kumusta love life mo? Lumilitaw, pinapakita ko lang, the word lent for me, is Tagalog, pinahiram. Not given, not borrowed, pinahiram. Kaya lahat ng nangyari sa atin, pinahiram lang. Isa pa, mga be, yung pagiging altar server mo, pati pagkapari ko, pinahiram lang. At yung pagkapari ko, pinahiram lang sa akin na may-ari, aayusin ko to. Pag sinabing ayusin ko, bro, UK, UK, UK. Ano ka naman sabihin ng UK? Umayos ka, umayos ka, umayos ka. Hindi nga. UK, pinahira, umayos ka. Ang punto, pagka pala Lenten season, sister, it is meant to recall that your life, my life, were just Lent. And even our vocation, we're just Lent. At kung piniram sa ating vocation natin, ayusin natin. In all reality, sister, bakit ka nagkaroon ng vocation? Hindi mo lang kung saan galing. Tama? Ito ka na, madre. 22 po. 22. Ikaw, sister. 58 po. Tamo, 58. Tamo, sister, tayo ka. Imagine a day sa 58, yung kayong vocation. Amoy pinipig pa, hindi pa amoy lupa. Yes or no? Amoy pinipig. Kaya nga, pag sinabing Lent, yan na. Quaresma. At pag sinabing Quaresma, 40 days. Altogether, please, apat na pong yung sinasabing magbahagi, almsgiving, manalangin, prayer, magayuno, fasting. Uting ko, pag sinabing magbahagi, almsgiving, manalangin, praying,
mag-ayuno, fasting. At yan yung pagbasa nung Ash Wednesday. Anong araw yung Ash Wednesday? Wednesday. Nag-isip pa. Anong araw yung Ash Wednesday? Wednesday. Kaya kung titignan mo, ang layo na yung lalakad ko. Pinahiram. Number one, kailangan maayos. Sa panahon ng Kwaresma, anong dapat ayusin? Ating uso. Ano ating uso? Ano? From head to foot. Head to foot. Matangkad to eh. Pag sabi head to foot, masyadong generic. Eh, anong dapat ayusin? Yes. Ayusin natin ang relationship. For me, 3 relationship ang kailangan ayusin. Number 1, all together. Again, ayusin mo yung ugnayan mo sa sarili mo. Very basic. Kasi it's all about yourself. The way you think about yourself. Mga be, don't forget, ang pinaka-bully natin, hindi yung classmate natin. Hindi! Ulitin ko, ang pinaka-bully natin, hindi classmates natin. Ang pinaka-bully natin, hindi yung mga basher sa Facebook. Ang pinaka-bully natin, sarili natin. Papa, ayoko, nahiya ako. Papa, hindi ko kaya. Papa. Excuse me! Binubully mo ang sarili mo. Huwag ka na lumayo. Pag dito ka nasa ministry, bibigyan ka ng panibagong assignment na responsibility. Sister, wag ako. Sister, hindi ko kaya. Excuse me. Excuse me! Hindi mo kaya? Binubuli mo sarili mo. Kaya nga, kailangang ayusin mo yan. Dahil ibang mga bata, at hindi lang mga bata, pati parents, yan. Example. 7 kami magkakapatid. Isang babae, panganay, 6 kaming lalaki. Sunod-sunod. Ang daddy ko at mami ko very strict. Daddy ko doktor, mami ko pharmacist turned negosyante. Ito na. The very strict ng parents namin, ito yung panahon natin noon, kapag may bisita, o nakakit kayo sa kwarto nyo, may bisita tayo. Hindi kami allowed makapag-mingle sa mga bisita ng parents namin. Aminin ko ha, lumaki kaming mahiyain, including me, mahiyain ako. Totoo nga. Example para makita nyo yung pinanggalingan ko. 12 years old ako. At the time, tawag ng first year high school. 11 a.m. Hindi pa ako nag-almusal. Tinawag ko ng mami ko, Lika, bakit pa mami? Punta ka sa bahay ng tita mo. Bakit po? Kung naman pinahiram kong sa kanya, kailangan ko na. Mami, hindi pa ako kumain. Hindi, kunin mo na. Duling na ako sa gutom. Umalis ako sa bahay namin, yung bahay ng tita ko, mga 4 kilometers from our house. Sumakay ako ng jeep, as usual. Pagdating sa bahay ng tita ko, halos 12 noon. Sabi sa akin tita ko, Arlo, kumain ka na rito kasi tanghali na eh. Aminin ko sa hiya ko, sabi ko, tita, busog pa po ako. Sa hiya ko.
Kinuso ko ng pisang buo ko. Arlo, sabay tayo, mananghalian tayo. Hindi, busog pa ako. Hindi ako napakain. Balik ako sa bahay namin. Sa jeep uli, sakay ulit ako, na-realize ko, bakit hindi ako kumain doon? Wala nang problema, tita ko naman eh. Doon ko na-realize, mahihain kasi ako eh. At the age of 12, gumawa ako ng resolution, promise sa sarili ko. I'd like to become a sociable person. At the age of 12. From there, I became very observant how people will relate sa iba-ibang mga tao. At the age of 16, I can talk to anybody. At the age of 16. Example para makita nyo kung sino mga mahihain. Example. Ate Des, ito si Arlo ito at the age of 12. Kumusta ba? Ate Des, kumusta mo? Father, kumusta ka na? Father, kumusta ka na? Dahil mahihain ako, mabuti po. Next question. Kumain ka na? Hindi pa po. Next question. Can you imagine? Sobrang hiya ko. Isang tanong, isang sagot. Ang hirap ko sabi isang tanong, isang sagot. Ito si Arlo, at the age of 16. I can talk to anybody. Kumusta ulit ako? Kumusta ka, Father? Ito, mabuti, na-meet ko si Ate Des, ang ganda ng kilay niya. Doon ako sa St. Gabriel, na-meet ko si Father Edwin. Ha, si Father Edwin? Kilala ko yun. Meron siyang pick-up point kasi marami akong sagot eh. Meron pick-up point yung kausap ko kasi marami akong sagot. Kaya sa totoo lang, ang hirap ang asawa maging komportable sa asawa niya, pagkausap niya, isang tanong, isang sagot. Ha? Totoo. Mas maganda kausapin pa yung mga MRT. MRT, Marites. Ah! Hindi nga. Isang tanong, isang sagot. Huwag ka na lumayo. Pag may anak ka lumalaki, kumustahin mo? Anak, kumusta yung school mo? Okay po, mama. Yun lang. O, nakaka-relate kayo, di ba? Binubuli mo ang sarili mo at iguso. Father, bakit si St. Joseph never talk? St. Joseph daw. Yan ang alam mo. Hindi nga. Sa Bible kasi, hindi kumpleto yan. Hindi kumpleto yun. Ha? Narinig ko din sa isang pari humili na si Joseph, hindi raw nagsasalita ng marami. Working, but with full heart and devoted. Wala namang question doon. Pero sa Biblia, hindi lahat nakasulat. Example lang, hindi nakasulat kung kailan namatay si Joseph. Oh. Hindi siya kumpleto. Bakit ganun yung respeto ni Jesus sa tatay niya? Example para sagutin ko lang When Jesus was 12 years old, pumunta doon sa Jerusalem sila as a Passover feast. Tapos dahil sila lumalakad sa Jerusalem, para sila sabi, caravan, sabihin buong baryo, pumunta ng Jerusalem. Lumuwi na sila, mayroon si Jesus. Akala ni St. Joseph at ni Mama Mary, nandun sa mga kapitbahay at nandun sa caravan nila. Hindi. Can you imagine, para alam nyo, ma-visualize nyo, yung layo ng Nazareth to Jerusalem, parang from here to Tarlac-Tarlac. Ganun kalayo, 100 kilometers. Now, pagkagaling dito, balik sila sa Tarlac-Tarlac. Joseph and Mama Mary realized na hanggang nasa malolos na sila, hindi kasama si Jesus, bumalik pa sila. At pagkaraan nun, kinuprat ni Mama Mary si Jesus, anak, bakit mo ginawa sa amin to? Aligaga kami. Tapos sabi ni Jesus, don't you know I should be my Father's house? Right after next verse, ang nakalagay, and Jesus went home with them and obeyed them.
Sabihin, magaling na Tatay St. Joseph. When Jesus stayed in the temple, and then the parents went home, is that in the Bible? Opo. Sinabi naman po ni Mama Mary, naghahanap sila eh. Naiwanan siya. Okay? Now going back. Sound! Sound check. Sound check. Smile nga, smile. Yee. So lumilitaw na yung yung ating pinag-uusapan, huwag mo ibuli sarili mo. Have a confidence. Imagine, 12 years old, mahihain ako, isang tanong sa sagot. At the age of 16, I can talk to anybody. At the age of 18, seminarista na ako. I was already giving a talk sa public. Kinikwento ko lang sa inyo, I was inspired by the Lord with my negative experience. Kaya ako nakaharap sa inyo ngayon, nagbibigay ng talk. Kaya mga, don't ever say, I can't. Binubuli mo ang sarili mo. Besides, parents, alam mo bakit yung mga anak ninyo walang self-confidence? Ask me why. Ulitin ko ha, alam mo bakit yung mga anak nyo walang self-confidence? Ask me why. Kasi mas marami kayong correction kaysa affirmation. Mas marami kayong nakitang mali kaysa sa in-affirm mo tama ginagawa niya. Six, seven. 1, 2, 3. Ang hina, ulit. 6, 7. Diba, minsan mas maraming koreksyon ng parents kaysa affirmation? Oo. Kaya nga, yung relationship mo, ayusin mo sa sarili mo. Ito pa maganda. Para makita nyo kung bakit kailangan ayusin yung sarili, ito yan. All together, please. Your relationship with others is a relationship with yourself. Yes. Yes. Isa pa. All together, please. So yung pinakabasihan mo ng sarili mo, when you terms of relationship with others, yung sarili mo. Ito na maganda. Ito, sisters, na-realize ko. All together, please. Again. Ang basis ng pagmamahal mo sa ibang tao, sarili mo. Ang basihan o batayan ng pagmamahal mo sa ibang tao, sarili mo. Example, do you feel good? Pagpapasok ka ng simbahan, may bumabati sa'yo na kasama mo sa ministry or greeters, nakangiti. Hi sister, hello brother, nakangiti. You feel good? Yes or no? Yes or no? Eh bakit lagi ka nakasimangot? Bakit ka lagi nakasimangot? Eh gusto mong nginingitian ka. Excuse me. Excuse me. Yung ginawa sa yung gusto mo, gawin mo sa iba. Love your neighbor, you love yourself. Sa totoo lang ha, during my formation years, pag may pare, classmate, pag may pare na gusto ko during seminary days namin, ni Kuya Ben, I promise myself, I'll do the same. And I can do better than that. Kinukompetensya ko sa sarili ko na kaya kong gawin yun mas magaling doon. Halimbawa, gusto mo yung binigay sa yung
Kare-kare. Gusto mo yung lasa? Yes or no? Gawin mo rin. But do something better. Imbis na yung tuwalya, gawin mong bimpo. Ay, nako! Kaya nga, all together, please. Another perspective. Kung merong ginawa siya, hindi mo gusto, promise yourself, you will never do the same. Kasi hindi mo gustong ginawa sa'yo eh. Promise yourself, you will never do the same. Yes or no? Question. Nung kayo mga bata, nakaranas ba kayong pinagalitan ng tatay mo o nanay mo sa harapan ng mga kapatid mo? Yes or no? Yes or no? Napahiya ka? Yes or no? Eh, ba't ginawa mo sa mga anak mo at apo mo? Utin ko, bakit mo ginawa sa mga anak mo at mga apo mo? Eh, naranasan mo yun eh. Common sense. Bakit mo ginawa sa kanila? Napahiya ka eh. Tapos, sabi mo, kasi yung tatay ko, kasi walang pasensya eh. Eh, bakit ganun ka rin naging tatay ka na at saka nanay ka? Hindi ka nag-iisip. Sa totoo lang nakaranas akong seminarista ako. May isang bata naglalaro habang nagmimisa. Pinagalitan ng pare. Oh, sinong tatay nito? Bakit nalikod ko ng bata nito? Habang nagmimisa. Ako, nung makita ko yun, I promised myself, I will never do the same pag naging pare ako. 42 years na akong pare. Never ako naggalit sa mga bata. Never. Kahit na pa yung bata naglalaro dito, habang consecration, never ako naggalit sa mga bata. Isa pa, habang naglalaro, ang pressure sa mga tao na sumisimba, number one sa mga parents. Pambira naman ng parents doon, bakit di kunin yung anak nila? Yes or no? Number two, pressure sa mga tao, baka magalit si father. Aaminin ko sa inyo, pag may naglalarong ganyan, I will stop and I will say, I'm okay. Nakangiti ako, I'm okay. Makita yung mga tao, biglang magre-relax yung mga mukha. Okay, si father, okay lang pala. Sabihin ko, I'm okay. Sa totoo lang dahil ako, gusto kong binabati ako, siyempre, anyone, gusto rin eh. Ano nyo talagang intentionally, doon kami nagsimula ng misa. Ng entrance doon. Nandiyan altar servers, lectors, lay ministers sa likod. Ask me why. Para habang naglalakad kami, papasok, papunta sa altar, pag may ako nakitang bata, halimbawa, gaganon ako, gaganyan-ganyan, yung mga bata, gumagan sa akin, binabati ko habang papunta roon. Kahit mga 1-year-old, ngingiti. Tapos, pagka sign of peace ito nakita nila Gen 2 eh. After sign of peace, let's give us a sign of peace. After yakapin ko yung mga lector commentator, mga altar servers, pupunta ako rito. Yung mga bata, mga more than 10 of them, tatakbo dito. Father, sign of peace. Kahit 2 years old, kasi love your neighbor, you love yourself. Kaya ayusin mo yung sarili mo. UK, umayos ka. Diba? Kilala mo si Kumparing Al?
Sino po yun? Alfonso. Hindi po ako, wala akong bisyong ano eh. Wala. Alam ko na. Kilala mo si Kumaring Shopee? Ay, hindi rin po ako. Ang punto ko lang, pag gusto mo yung Shopee, tapos ikaw mag-check out, wow! Ang sweat, katawa. Pagka ganun yung treatment nyo, kasi isarili mo, ang basihan mo, you become comfortable with each other. Love your neighbor as you love yourself. Yung hindi mo gustong ginawa sa'yo noon, kung gagawin sa iba. At kung anong ginawa sa'yo gusto mo, gawin mo sa iba, and even much better. That's what you call, ayusin mo ang sarili mo. Suggestion lang. Kung nasaktan niyo yung mga anak ninyo, kahit may kanya-kanyang pamilya na sila, gamitin yung okasyon na ito. Anak, halika anak, bakit mama, galing ako sa retreat, sa recollection, meron ko na-realize, gusto kong sabihin sa'yo, anak, sorry pinagalitan ka nung grade school ka, naalala ko na. Bawi, upang lahat ng pagkasawi, papawi. Bawi, upang lahat ng pagkasawi, mapawi. May naalala ka, no? Ha? Mga anak ko. Okay. So, love your neighbor. All together again. Ang base mo, sarili mo. Kaya ayusin mo yan. Number 2. All together. Yes. Yung others na yan, your family. Una, yung mag-asawa. I said earlier, kailangan yung mister mo comfortable sa'yo. Ask me why. Pag hindi komportable ang mister mo sa'yo, maghanap siya ng ibang comfort zone niya. Dalawa yan. Babae, sometimes may bisyo pa. Pag hindi komportable ang misis sa mister niya, ang bisyo ng babae, check out Lazada at Shopee. Isa pa, kung lumayo, mga beon, kaya nagmaigi, pagka mga bata hindi comfortable sa mga magulang nila, sila nag-aasawa na maaga. Ang comfort zone nila, yung kalang crush sa klase nila. At yung mga batang hindi comfortable sa parents nila, ay nako, mag-aasawa agad, hindi na tayo sa pag-aaral. Isa pa indicator, pag hindi comfortable ang mga anak mo sa inyo mag-asawa at sa bahay, hindi sila nagdadala ng friends nila sa bahay mo. Pero pag meron sila mga friends, classmates, dinadala sa bahay mo, matuwa ka na kahit magastos. Sabihin, comfortable ang mga anak mo sa inyo. Isa pa, huwag ka na lumayo. Sisters, pag may laway na tumasik sa inyo, holy water yun bilang mga madre at pare, ano ang issue kung bakit may pare lumalabas sa pagkapare nila? Number 1, they are comfortable with their community. At yung kumadi man, lalaki, kumpari man, babae, yung babae sa aming mga pare, comfort zone lang namin yon.
Aminin ko may mga classmates ako lumabas sa pagkapare. Painful sa akin, only to realize na yung babae na naging dahilan ng kanyang paglabas at yung isang classmate ko, lumabas na sa kanyang pagkapare dahil yung babae, ang pinaka-reason, hindi sila comfortable sa kanilang community. Ang nakakalungkot, hindi rin sila nagkatuloy yun ng babae. Naanakan niya lang. At bumalik yung pare, yung ex-priest, Catholic ex-priest, sa kanyang pagkapare, joining Orthodox para maging pare ulit siya. Nakakalungkot, aminin ko sa inyo. Kayong comfort zone ng ng mga community. Okay ka lang, sister? May naalala ka, no? Hindi nga! Pare-pareho tayo mayroong relationship kasi. Isa pa. I got 3 levels of friendship. Nandito pala. Okay. Pangalawa, in your ministry. Ito na. Yung kanina, sa family. Yung ngayon, in your ministry. In all reality, sa mga ministry, ang daming inggitan, ang daming MRT, Marites. Meron ng Marites, meron pang Marisol, may pangatlo ko, pinangalanan ko. May isang babae, nagda-drive, nakabangga ng SUV. Bumaba yung driver ng SUV, binaba ni babae yung kanyang window, at sabi niya, ikaw naman yung lumang kotse mo, wala kayong babayad eh. Nag-viral yon. Binigyan ko ng pangalan. Ang pangalan, Maribeca. Kasi may Marites, may Marisol. Yon, Maribeca. Ask me why. Mare, grabe ka. Yo! May bago ka, ha? Mare, grabe ka. Pero huwag ka na lumayo. Para alam niyo mga ministry heads, ha? Normal lang yon. May alitan, inggitan. Ask me why. Si Jesus nga eh. 12 yung kanyang apostles. Sa harapan niya mismo, ha? Si James and his brother John, nakiusap yung nanay kung pwede makaupo sila sa right at saka left ni Jesus. Nung marinig nung 10 apostles, nagalit sila. Nagkagalit-galit sila. And to think, sa harapan mismo ni Jesus yan. Normal lang yung inggitan. Kaya nga yung bigote mo dapat hindi ka inggitan. Tatawa-tawa, oh. Kaya nga, yung sa miyang ministry, kailangan comfortable ang mga members sa isa. Isa pa, kailangan yung mga ministry heads marunong makinig. Hindi, sabi, alam mo, sister, mas marami sinasabi kaysa makinig. Ito na. Kasama sa pag-ayos sa sarili ng ating relationship, share ko lang sa inyo ito. 3 levels of friendship. Again, pakibasa nga po. Again. Level 1. Hi, hello, friendship. Hi, hello. Hi, Father Arlo. Hello, Father Edwin. Hi, hello. Hi, sister. Hi, bro. Sa opisina. Hi, ma'am. Hello, sir. Hi, hello lang yun. Same thing with Jesus. Doon sa Jerusalem, pagpasok niya, Palm Sunday. Sa daming tao, hi, Jesus, hello, Jesus. Gumagano sila with palaspas.
Level 2, friendship. By the way, again sa parish, merong high hello friendship lang. Kilala mo sila, kilala ka rin nila. Level 2, functional friendship. Again, functional friendship. Pakiulit nga. Again. Pag functional friendship, hanggat may kailangan sa'yo, hanggat may pakinabang ka. Example, ito sabihin ko sa harapan ng mga bata. Example, pag may mga anak ka, lalapit sa'yo, Mama, punta ako sa classmate ko. Papa, allowance ko. Lumalapit na sila kasi may kailangan sila sa'yo. Yes or no? Ang tawag doon, functional friendship. Lumalapit na pag may kailangan. Another thing, ano ba, Pong Nazareno. Lalapit sila sa Pong Nazareno bilang devotee kasi may kailangan sila. Pong Nazareno, sana kumalik anak ko. Pagaling mo, Lord. Lumalapit sila pag may kailangan sila. Magdadasal pa, Lord, sana makatanggap ako sa aking ina-applyan. Iyak-iyak pa. Kasi may kailangan lang sila. Functional. Ganun lumayo. Sa mga mag-asawa, they call each other, Papa, Mama, Daddy, Mommy. Okay lang yan kapag malit pa yung mga anak nyo. Papa, Mama, Daddy, Mommy. Pero malaki na yung mga anak mo eh. Pag Papa, Mama, responsibility yon sa mga anak. In all reality, Papa, Mama, Daddy, Mommy, for me, they're the terms of endearment, the terms of function and responsibility. Yun yung sinasabing functional. Isa pa, at si Father Arlo, sa isang grupo na maliit, small group, nag-sharing ako. Maniwala kasi hindi. Si Father Arlo, nag-green joke. Sabi nung isang nag-react, si Father, pari pa naman. Ang tingin sa akin nung nag-comment na yon, functional. Level 3, personal friendship. Ang personal friendship, pag may anak ka, Mama, pahinga ka na, ako natatapos niyan. Pag may anak kang ganon, personal friend yun. Papa, you look good, Papa. Thank you, Papa, sa kanina. Pag may ganong klase ng anak, lalapit, just to appreciate, personal friend mo yun. In all reality, hindi lahat ng anak mo, personal friend mo. May mga anak ka lang, functional, lalapit lang pag may kailangan sila. At pagka na lumayo, bilang mga senior citizen, tandaan nyo to, pag may anak kang functional friendship lang sa'yo, pag matanda ka na, hindi ka lang angkinin. Pero pagka personal friend mo yung anak mo, ay nako, pag lalaban ka sa asawa, kunat si Mama kasi wala na siya kasama. Yung personal friendship. Sisters, don't forget. Si Jesus, very particular about it. Maglalambing muna bago humingi. Ang personal friendship, lambing muna. Mama, sarap ng almusal na kanina, Mama. Thank you, Mama. Lambing muna. Sabi, hingi. Mama, punta ako sa classmate ko, ha? Makakatanggi ka ba? Yes or no? Hindi. Likewise, sisters, don't forget this one. Nung nagsabi si Jesus, teaching us how to pray, lambing muna bago humingi. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Sabi, cambio, give us this day our daily bread. Common sense. Ito na. Pag yung asawa mo, personal friend mo, suggestion lang. Kayo ba? Holding hands lagi.
Una, kayo mag-asawa dapat holding hands lagi. Holding hands. Ayun, holding hands. Holding hands. Ako hinawakan. Ito, obserbahan ko to, Pagka yung magsyoto, magsyota, magjowo, magjowa, lagi magko-holding hands. Pero pagka mag-asawa na, naanak ka na, si Mister, naman, bagal-bagal mo, iwanan ka pa. Yes or no? Kamu sumagot, mga babae. Sa suggestion lang, personal friendship sa family. Kayo mag-asawa, magmansari kayo. Kayong dalawa lang, kain lang kayo. Kahit halimbawa, Dunkin, kahit isang coffee lang, hatin lang kayo. Kahit 30 minutes lang, doon lang, pagpalamig lang. Suggestion lang. Ask me why. Sabi Barbara Streisand at Barry Manilow, some good things never last. True. Some good things never last. Oo. Mami, si Daddy, Mami, si Daddy, Nasa heaven. ilan taon na kayo? 75. Oh! Ereto ka sa daddy ko. Ang daddy ko, 98 years old na. Kaya kita mo, nakapag-joke akong ganon, kasi personal friend ko kayo eh. Kaya kayo mag-asawa, huwag niyo tawagin papa, mama, daddy, mami. Ang tawag niyo, be, kain tayo, be. Pag narinig ka ng mga apo mo, uy, ang cute naman ni lolo at lola. Huwag ka, be, kain tayo. Pag tinawag mo gano'n, sabay, check out. Ang punto ko lang, develop a friendship. Isa pa, para makita nyo kung paano ang friendship, personal friendship. Do you believe that health is wealth? Again, do you believe that health is wealth? Don't forget, even if health is wealth, good friendship is wealthier. Good friendship is wealthier. Mas mayaman ang friendship kaysa sa health. Ask me why? Kahit may sakit ka, yung mga anak mo nagkakasundo, nababawa ang sakit mo. Yes or no? At wala kang sakit, yung mga anak mo nag-away-away, magkakasakit ka. Nakakalakas ang friendship. Totoo lang. Mas effective ang friendship kaysa vitamin C at vitamin D. So, totoo lang. Imagine kung kayo mag-asawa, magmamansari kayo, ang laking vitamina sa kanyang dalawa yun. Imagine yung ikaw lolo o ikaw lola, yung apo mo yayakap sa'yo. Ay, nako! Grabe yung kanyang lakas doon. Kasi yayakap yung bata. Huwag ka na lumayo. Sa totoo lang, observation to. Oh, sorry. Ito personal friendship. Sa totoo lang, kapag ikaw yung tatay noon, nanay noon, anak mo, yayakapin mo, halikan mo, gano'n lang yun. Yes or no? Pag kayo lolo o lola, ibang klase sa mga apo. May kasamang singot. Yes or no? Ask me why? Kasi pag matanda ka na, amoy lupa ka na. Pero pag yung apo mo yayakap sa'yo, sisingot mo, yung kabataan niya, lumalakas sa'yo. Amoy pinipig pa.
May amag na nga lang. Ah! Kaya yung friendship, malaking bagay. Sa ministry, kahit na pa we do this for the Lord, malaking bagay yung sense of fulfillment pag magandang friendship ng mga ministry members. Pag maganda. Kasi naghihikab siya. Binahati ko. Kita niyo yung, pasinin niyo, the way I do this talk, recollection, pasinin niyo personal friendship, modesty aside, mas effective siya. Kaysa nandun lang ako. Tama no? Mas marami nakaka-relate. Especially ako, kayo ka nga, ito makasama sa personal friendship. Ang yaman mo, ask me why. Why? May-ari ka ng subdivision. Alam bakit subdivision? Ask me why. Ang daming humps. Ayun, personal friendship nga. Ito pa. Ito, bitit yung mga be. Ngayon, ang sabi nila, Papa, binubuli ako eh. Sa totoo lang, mga be, kami, wala kaming ganong sinasabing bully-bully. Kami, asaran lang. Pag-asar, talo. Tama po. Pag-asar, talo. Pero mayroong bagong definition ng bully. Mga lolo't lola, mga kasing edad ko. Sa akin, the word bully, nung panahon natin, sa akin, piruan, utuan, lambingan lang yon, bully. Nung panahon natin, piruan, utuan, lambingan lang yon, bully. B-U-L-L-Y. Yan ha. May baong ka na. Kaya nga yung relationship mo, 3 levels. Level 1, high-hello friendship. Level 2, functional. Isa pa. Biblically, bibase ko sa Biblia. Again, yung sinasabing, high-hello, Jesus entering Jesus. Hi, Jesus. Level 2, functional. Nung si Jesus, nagkakagana ng cross, nilaglag siya ng mga apostles niya. Ask me why. Wala na siyang pakinabang eh. Functional lang yon. Level 3, personal. When Jesus, second time, appeared before His apostles, pitali ka. Bakit po, Lord? Do you love me? Yung ganong klaseng tanong ni Jesus, He wanted Peter to become His personal friend. P.S. Last May 2025, ako po Paris Priest sa Santo Niño de Villago, sa E. Rodriguez, malapit sa St. Luke's, Quezon City. May isang babae, must be in her late 30s, umiyak. Andito naman ako po rito. Nandun yung kanyang anak, teenager na. Iyak na iyak si girl. Dahil madalas sila magsimba, si mister, nasa likod lagi. Hindi nag-join doon sa mag-asawa, doon sa mag-ina niya. So habang umiyak si girl, sabi ko, halika, usap tayo. Usap kami sa gilid. Tapos sabi ko, ba't ka umiyak? Kasi, Father, yung mister ko had another woman, Father. Pero, bumalik siya sa amin. Tinanggap ko naman. Napatawad ko naman siya. Pero, kaya lang kumiyak, Father, kasi yung mister ko, nag-decide lately na magsarili siya
Nagrenta ng isang kwarto sa apartment, pero hindi siya bumalik sa number 2, pero nagrenta siya ng kanya sariling kwarto. Humiwalay sa amin, Father. Kwento pa si girl. Sabi niya, Father, minsan kasi si mister ko, uuwi sa gabi. Pag gabi na, ginagabi na siya, minsan tinatanong ko, oh, saan ka galing? Sa number 2 mo na naman, ano? Sabi sa kanya, kaya pala, kinukonsyensya mo. Eh, tama-tama, yung gospel, Ate Des, at that time, si Jesus, tinanong niya si Peter, Peter, lika, do you love me? Bro, hindi sinabing, Peter, lika, bakit mo ako nilaglag? Hindi niya sinabing, bakit mo ako nilaglag? Sinabi niya, Peter, lika, do you love me? Kaya kung sino man dito, mga babae, kinukonsyensya ang mister, tandaan mo to, baka hindi komportable sa iyo ang mister mo. Kinukonsyensya mo. Isa pa, mga be, alam niyo ba may nag-viral na isang bata? Graduation. Third honor siya. Yung tatay, kinukonsyensya niya, anak, nagpapakihirap ako dapat, valedictorian ka eh. Pinagalitan niya. Alam nyo, yung anak, nag-viral din to eh. Following day, suicide. To. Mali yung personal friendship niya. Kaya nga, lumalakas ang bawat isa pag mayroong personal friendship. At this point, before we break, please stand. Close your eyes, please. As you close your eyes, sino yung mga personal friends mo rito? Number 1, in your family, do you consider your spouse to be your personal friend? Yung asawa mo ba? Kinukonsider mo personal friend mo? Tanda mo, ang yaman mo ay nasa friendship mo. Yung bang mga anak mo, personal friend mo? Sino sa mga anak mo ang nagmamalasakit sa iyo? Kayo magkakapatid, sino personal friends mo? Sa inyong mga ministry, sino personal friends sa ministry? At this point, try to imagine, anong lambing mo sa personal friend mo pag nakita mo siya? Anong lambing mo sa kanya kung nagkamali ka sa kanya? Paano mo express yung love mo sa kanya? Paano express yung appreciation mo sa kanya? I suggest say a little prayer para sa family mo. Pagdasal mo, number 1, your spouse. Kayo mga bata, pagdasal niyo yung parents niyo. Number 2, pray for your ministry.
Number one, yung first ministry mo. Ano ministry mo na gusto mo maging personal friend mo? Sino yung mga gusto mong yakapin if in case makita mo sila? Ano yung pwede mo sabihin sa kanila pag nakita mo sa isang functions ninyo? At maganda rin, yaman mo yan. Hello. Hello po. May available snacks po tayo sa labas ng ating simbahan. O, pwede po kayong lumabas at kumuha ng ating snacks. At sa labas daw po tayo.
kumpisalang bayan. Pero, I won't tell you the details, what I suggested kay Father Edwin. We'll just discuss the details mamaya. Pero, briefly, I told him, I don't call it kumpisalang bayan. I call it pista ng kapatawaran. Sa image ng under the image ng prodigal son. So, ang game plan ko sana, akala ko magre-recollection lang, around 50. But ang dami nyo, so tama-tama, si Father Edu nandyan, nasabi niya, you'll have your kumpisalan this coming Monday. So, parang mindset natin, ito yung first part, in preparation for your pista ng kapatawaran. Meanwhile, since nagbago yung plano, original plan din is, yung ating gagawin ngayon ng adoration, gagawin natin sana after prayers after communion. Pero since gagawin natin to, ito gagawin natin na adoration na, and then we'll have Mass. Okay? Now, just to put third point po natin, briefly lang, before we do our adoration. Kanina, ayusin yung ating relationship with ourselves. Yung pangalawa, ayusin natin ang ating relationship with each other. Family and ministry. Third, ito yung third topic. Ayusin natin ang ating relationship with God. Tama-tama, na-realize ko rin yung ating almsgiving, prayer, fasting. Na-realize ko, dito lang itong Lenten season, ang prayer is our relationship with God. Almsgiving is our relationship with others. Fasting is our relationship with ourselves. So, sakto lang. Now, going back sa ating relationship with God, if we had our personal friendship with each other, I suggest, make also God as your personal friend. Hindi lang lalapit ka kay God dahil may kailangan ka. Honestly, ako, sisters, pag nadaan ako sa Adoration Chapel, okay, sa Tabernacle, ko, good morning, Lord Jesus, you're my personal friend. Mas intimate sa akin pag sinasabing personal friend. Kaya nga, pag serve ka kay Lord, personal friend mo siya. Now, yung sinabi ni Jesus, Gospel of St. John, ask anything in my name, I will do it. Again, sabi ni Jesus sa Gospel of St. John, ask anything in my name, I will do it. Again, please. Alam nyo, dear family, I realize, depende sa friendship mo kay Jesus. Again, depende sa friendship mo kay Jesus. Kung personal friend mo si Jesus, you can ask anything in His name. You can use His name. Example, si Father Arlo, yung kotse niya, 33 years na sa akin. Yung yellow na yun, yung yellow yun, yun ang kotse ko. 33 years na sa akin. Ako lang gumagawa. Mahilig ako magmekaniko. Akala nga ng daddy ko, nung bata-bata pa ako, hindi ako magpapare. Yung kapatid ko magpapare, hindi ako. Kasi ako mas madaldal eh. Akala niya magmemekaniko ako. Anyway, nung naging pari ako, itong kotse ito na Celica, Toyota, imported. Yung kapatid ko galing sa Hawaii, yung asawa niya, misis niya,
taga-DFA, entitled sila mag-uwi ng sakyan, $20,000 pababa, they can bring car duty-free. To cut the story short, naipasa sa akin itong kotse. And from there on, for more than 33 years, akong gumagawa sa kanya. Dahil nakakantindi ako ng pagmemekaniko, pag may sira, papaklasin ko yung pyesa. Tapos dadalhin ko sa Banawe. May mga friends ako sa Banawe. Ang pangalan nung siyang friend ko, personal friend ko, si Ate Hilda. Nung may problema sa family, namatay sila, I was there for them. Pati yung mga boys niya sa talyer, personal friends ko rin. Eto na, dadalig ang pyesa sa kanila. Ate Hilda, pahanap mo nga itong pyesa ko. So yung isa sa mga boys niya, may motorsiklo yon. Ikot sa Banawe, sa mga suppliers nila. Pag nakakita ng pyesa ko, brand new, bibigay sa akin at cost, walang tubo. Ask me why. Personal friends ko sila eh. Now, one day, isang pare, kasama ko sa Catholic trade sa Metayuman. Sabi sa akin, Arlo, may kakilala ka bang kaibigan sa Banawe? Oo, kako. Bakit? Kasi, tol, itong kotse ko pinaparepair ko, ang singil sa akin, labor pa lang, 1,300 pesos, labor pa lang. Wala pa yung pyesa. Ganun ba? O sige, tol, dali mo sa Banawe, Kate Hilda. Ito yung number niya, ito yung kanyang address. Following day, yung pare, dinala yung kotse niya doon sa Banawe. Nagpakilala. Ate Hilda, ako pa si Father. Pakilala siya. Pinadala po ako din ni Father Arlo. Ha? Si Pads? Opo. Si Father Arlo? Opo. Sige, Father, dali niyo rin yung kotse niyo. Ginawa ng mga boys niya, half day yung kotse yung ginawa. Ang singil sa kanya, 300 pesos lang ang labor. 300 pesos against 1,300. Ask me why? Ginamit yung pangalan ko eh. Ginamit yung pangalan ko eh. Pagka friendship mo si Jesus, you can use His name. Kayo nagsiserve kay Lord. Don't make it as your kind of parang responsibility. Pag sinabing responsibility, feeling obliged. Call it kusa. Call it nagkusa ka. You were not forced. Although may schedule, fine, but you have to reset your motivation in serving your parish. Do it out of love, do it out of kusa, not out of obligation. Example, Oprah Winfrey. Si Oprah Winfrey, meron siyang, sa kanyang show, meron siyang 2 guests. Parehong tumutulong sa ibang tao. Yung number 1 guest niya, tinanong niya kung ano yung sinaserve niya sa ibang tao. Alam mo, Oprah, lumalapit sa aking mga tao, tapos pag may kailangan sila, Sir, pwede bang? Sir, pwede bang? Honestly, Oprah, out of, sumingi sila, binibigyan ko sila. Kaya na Oprah, napapagod ako. Kasi, feeling ko, obligado na ako. Yung isa, tinanong ni Oprah, kumusta ang pag-serve mo sa ibang tao? Happy ako. Bakit happy ka sa pag-serve mo? Oprah, hindi ako hinihingan. Ako nagbibigay. Yun yung kusa. Example. Sa totoo lang, mas fulfilling yung anak mo na tumulong sa'yo na hindi mo hiningan. Mas ramdam mo yung love niya sa'yo kasi hindi ka humingi sa kanya.
Kasi personal friend mo siya. Nababawasan yung fulfillment mo kung ikaw recipient pag humingi ka. Pangalawa, yung nagbigay. Mas fulfilling ang nagbigay na hiningan. Kapag nag-thank you yung kabila, mas ramdam niya yung ginawa niyang tama. Personal friend eh. Kaya nga, sa totoo lang kayo mga parents, pag may anak ka na tumulong sa'yo na hindi mo hiningan, iba ang pakiramdam. Si Lord, personal friend natin. Magtatanong sa'yo, anong gusto mo? Siya pa magtatanong siya, anong gusto mo? Isa pa, ito, out of the topic to just letting you know, isang klase ng kabaitan bilang pare. Father, tatanong sa akin mga friends ko, saan mo gustong kumain? Honestly, sasabihin ko kung saan. Diba, Bonchon. O kaya Mary Grace. Ako na magsasabi. Ask me why. Kasi pag sinabi kong, ate ko nang bahala, mag-iisip pa siya. Yes or no? Tapos pag kumain na kami, sabi mo sa akin, Father, nag-enjoy ka ba? Ako bilang kabaitan, siya naman nagtatanong Father, saan mo gustong kumain? Oh, Mary Grace. O kaya, Bonchon. Para hindi na siya magtanong kung enjoy ako o hindi. Bilang kabaitan, sila naman nagtanong Kaya ang dami nag-imbita sa akin. Uy, alam niyo ba yung contest? Mango Bravo. Masarap. May bago Choco Almond Sans Rival. Yung Mango Bravo na small, 1,200. Yung Choco Almond Sans Rival, 998 lang, pero mas malaki. Pero meron mas mura sa contest. Mas mura sa contest. Mas masarap. I-google nyo. Maramis. Maramis. Konti nga Ay, nako! Babagal. Konti maramis. O, isa pa. Isa pang kabaitan to, isa pang kabaitan. Sa dami ng kilala ko, sa dami ng namimit ko, minsan hindi ko na alam mga pangalan. Honestly, sa dami ng mukha, sa dami ng... Hindi ko na maalala ibang pangalan. Iba, 5 years ago, paano maalala yun sa dami ng mga pumalit? Instead, itong strategy ni Father Arlo. Hindi ko tatanungin, ano nga palang pangalan mo, bro? Sabi siya, Father, doon nga kayo tumira sa amin ng one day Baka sa akin babalik. Nakalimutan yung pangalan ko, Father. Kami nga nagpakain sa inyo. Sisingilin pa ako. Strategy. Kabaitan to, May kasama ako. Kamukha kahapon, may kasama ako. May nakakilala sa akin habang kumakain kami sa Poker Chan. Libre rin yun. Tapos, hey, Father! Mga lalaki, hey, Father! Uy, kumusta kayo? Feeling like, uy, kumusta? Yung close friendship na personal friendship. Uy, kumusta? Never ko sinasabi, anong pangalan nyo nga? Never. Sasabihin ko sa kaibigan ko, Alvin, magpakilala ka. Alam niyo yung strategy. Magpakilala ka, Alvin. Magpakilala si Alvin.
Ako po si Alvin, taga Canada po ako, ganyan-ganyan. Pakilala siya ng kaunti. Anong pangalan niyo nga? Siya magtatanong. Ako nakikinig. Doon ko lang maalala uli. Common sense. Idea ka na, ha? Iba magtatanong. Okay. So with this, gagawa tayo adoration. Papaliwanag ko mamaya pag naka-expose na si Jesus. I'm just motivating you, make Jesus your personal friend. Make him your personal friend. Para you can use his name. I'll explain to you kung bakit merong white cloth dyan. Okay? Nel, pakinya yung spread lang. So with this, usual songs natin. Meron pa tayong mga songs? Roland? Okay. That's to expose. And then, within the exposition, I'll explain some things. Pwede laging isang bagyung. Ito yung thermos yan. Hindi yung bagyung. As a step.
just few minutes to take silence while having our music. As address Jesus, tell him, Lord Jesus, you're my personal friend. Don't forget, lambing muna bago humingi. Say thank you to Jesus for all the blessings. How the Lord Jesus answered your prayers. Please take your seats. You take your seats. Ang tawag natin sa ating original schedule is Healing Mass. But this one, parang before the Mass, there could be healing na. I'd like to share with you, Jesus here, 3 images of telling Jesus, of our friendship with Jesus. 3 images. 3 images ng pagpapatira pa. The image of healing. This one para sa mga may sakit. If you can read, Sin Lector. From Gospel St. Mark. Please take it. So please read along with sister. There was a woman afflicted with hemorrhages for 12 years. She had suffered greatly at the hands of many doctors and had spent all that she had. Yet, she was not helped by only grew worse. She had heard about Jesus and came up behind him in the crowd and touched his cloak. She said, "If I but touch his clothes, I shall be cured." Immediately, her flow of blood dried up. She felt in her body that she was healed of her affliction. Jesus, aware at once that power had gone out from him, turned around in the crowd and asked, "Who has touched my clothes?" But his disciples said to him, "You see how the crowd is pressing upon you, and yet you ask, 'Who touched me?'" And he looked around to see who had done it. The woman, realizing what had happened to her, approached in fear and trembling. She fell down before Jesus and told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith has saved you. Go in peace and be cured of your affliction." The Gospel of the Lord. I'd like to do this in Jesus' name, para kay Lord. Image of healing. Ito yung images ng pagpapatira pa. Pag nasa pagpapatira pa, dumadapa talaga as kind of act of surrender. Now, going back to this story, this woman, for 12 years, suffering from hemorrhages, dudugo. Tapos, ang sabi ng story, ipapagamot siya, instead of gumaling siya, lalo siyang lumalala,
At nabusin na siya ng pondo niya. At that time, I'd like to imagine that this woman heard a lot about Jesus. At yun yung kanya parang iniisip na sana ma-meet ko si Jesus. Meanwhile, si Jesus naman going to this direction. Ito yung time na si Jairus, isang official, yung anak ni Jairus ay mamamatay, 12 years old yung bata. So Jairus asked Jesus to come along with him towards his home para mabasbasa yung anak niya. And can you imagine a large crowd were following Jesus? So visualize it. Si Jesus nandito, going to that direction. Jairus, apostles, people behind him, going to that direction. Nagsisiksikan sila lahat. So, ang daming tao. Can you imagine around 300 to even 500 people following? Dito, wala pa tayo 200 eh. Pero ganyan to karami na. So, ganun karami yung nasa likod ni Jesus. Now, here comes yung babae. Imagine nyo, umaga, sabihin natin mga 9 o'clock na umaga. Coming from that side, papunta sa pupunta ng palengke para bumili pumunta sa 7-Eleven, halimbawa. Tapos dadaan siyang ganyan. Bakit ang daming tao? Ate, bakit ang daming tao? Si Jesus nandyan. Ha? Si Jesus? Opo. Talaga? Opo. Yung hinihintay ng babae. So yung babae, can you imagine? She heard about Jesus, came up behind him in the crowd and touched his cloak. Sabi ng babae, makikiraan po, excuse me po, makikiraan po, excuse po, makikiraan po ate, sorry po, makikiraan po. Sa loob-loob niya, if I but touch his clothes, I shall be cured. Yun yung kanyang mindset. Excuse me po, makikiraan po. So papalapit si babae doon. Hanggang sa malapit na siya, if I can just touch his cloak, kahit yung cloak, at yung babae, yumuko. Touch his cloak. Ang pagkahipo niya, yung bleeding has stopped. Sabi, uy, magaling na ako. Naramdaman niya, nawala yung kanyang bleeding. Uy, magaling na ako. And Jesus, to that direction, suddenly stopped. Hinto rin yung mga kasama niya, Jairus, hinto rin yung mga tao. Can you imagine? Humarap ng ganyan. Tumingin. Yung babae na dito. Sabi Jesus, who touched me? Sabi ng apostles, si Lord naman, nagbibiro yata kayo eh. And dami nakikipagsiksikan sa iyo, tapos you will ask us who touched you. Jesus, still looking at the people. Who touched me? Yung babae, siya yung pinatatamaan. Siya na nakakaalam, siya gumaling na. Siya na nakakaalam. And Jesus, lumahal yung babae, who touched me? Sabi ng babae, Lord, ako po yun, Lord. Sorry po, Lord, sorry po. Sorry po, Lord, sorry. Ako po yun. Yung babae nagpatira pa. And Jesus said, stand up. Your faith has saved you. Kung sino man may sakit dito, magpatira pa kayo. Mamaya, we'll have that experience of pagpapaterapa before Jesus. This is part of the healing mass na. Financially unstable, ipagpaterapa mo. Any pangangailangan, pero problema mo ngayon. Relationship, ipagpaterapa mo. This is the best time to do it. Second image. The image of thanksgiving.
Gospel St. Luke. Anybody, lector? The, cle- the cleansing of 10 lepers. As he continued his journey to Jerusalem, he traveled through Samaria and Galilee. As he was entering a village, 10 lepers met him. They stood at a distance from him and raised their voice, saying, "Jesus, Master, have pity on us." And when he saw them, he said, "Go show yourselves to the priests." As they were going, they were cleansed. And one of them, realizing he had been healed, returned, glorifying God in a loud voice. And he fell at the feet of Jesus and thanked him. He was a Samaritan. Jesus said in reply, 10 were cleansed, were they not? Where are the other 9? Has none but this foreigner returned to give thanks to God? Then he said to him, "Stand up and go. Your faith has saved you." The Gospel of the Lord. Kanina, the image of healing. The second time, this one is the image of thanksgiving. So yung 10 lepers, tandaan nyo they were isolated. They were not allowed to join their families and friends. Parang kumbaga COVID-infected. Isolated. So yung 10, nag-iipon-ipon dito. Sila nag-uusap-usap. Jesus naman, dumadaan ng paganon. Sabi siya, pare, di ba si Jesus yun? O nga, pare, si Jesus nga. Pare, si Jesus nga, pare. So itong 10 got excited. And they shouted, "Jesus, Son of David, have mercy on us." Jesus stopped from afar and saw them. Okay, go. Show yourself to the priests. Sa mga saserdote. Noong panahon na yon, yung mga pare, saserdote, ang nagde-decide if you can join your family or not. Go! Pakita ka sa mga saserdote. And can you imagine 10, papunta na ron. Jesus was there. Pare, uy, okay rin, kamay ko, pare, magaling na ako. Uy, pare, may pisigin na ako, pare. Pare, uwi na tayo, pare. Sabi siya, hindi, balik tayo kay Jesus. Pasalamat tayo. Hindi, uwi na kami. Out of 10, isa lang yung bumalik. Lord, thank you. Thank you po. And they fell at the feet of Jesus. Lord, thank you po. Thank you. Si Jesus stopped his shoulder and asked a question. Don't forget. Sa akin, ito pinaka-nakakakonsyensya ang tanong, nakakakonsyensya. Hindi ba 10 gumaling? Asa ng 9? Ito lang ba pwede magpasalamat? Sa totoo lang may iba mga OFWs magdadasal. Lord, sana matanggap na ako ng aking employer. Lord, sana matanggap ng visa ko, ganyan. At dinanggap nga. Nakapunta ng abroad. Nagtrabaho for about 5 years. Came back. May dalang pasalubong. Pasalubong dito sa sa family. Pasalubong sa mga barkada. Pasalubong sa ganito. Pero wala man lang pasalubong sa simbahan. Excuse me, kahit Thanksgiving Mass. Excuse me, wala man Thanksgiving Mass. Don't forget, anyone who thinks, thanks. Again, anyone who thinks, thanks. Pakulit nga. Mas malakas.
Ang hindi nagpapasalamat, hindi nag-iisip. Ang hindi nagpapasalamat, hindi nag-iisip. Iba hingi lang ng hingi. Kaya hindi ka babalikan para magpasalamat. Functional nga. Pag meron kang kaibigan ng pasalamat, yun ang personal friend mo. Ang tanong, sabi dito sa last chapter, sa verse na yan, stand up, your faith has saved you. Inisip ko, ano nangyari sa Siyam? Maybe yung Siyam, gumaling nga. Pero bumalik ulit yung sakit nila. Maybe. Yung isa nagpasalamat, yung totoong gumaling. Kaya mas maganda magpasalamat, mas maraming blessing. Ask me why. Tandaan mo to, ha. Pag may anak ka, lagi nagte-thank you sa'yo. Ang sarap bigyan. Uli. Ang sarap bigyan uli. Kasi nagpapasalamat. Kaya nga, ang Eucharistia, ibig sabihin, thank you. Every Mass is an expression of gratitude to God. Pag ang Eucharist means to give thanks. Kaya, yung sa Marta na yon na bumalik, yun ang gumaling. Because anyone who thinks, thanks. Ipagpatiripan nyo rito mamaya ang inyong mga answered prayers. Lord, sabi mo, maraming salamat, pinagaling mo ako, Lord. You can even claim na gumaling ka na. You can even claim na gumaling ka na. Mag-thank you ka na, ate, you'll be okay. Besides, maraming sumusuporta sa'yo, nakakaintindi sa'yo. Thank God. The last image. May sound ito, sound. Last image. The image of reconciliation. 1, row 2, row 3, 4, and so on. Pag tinawag yung row 1, row 2, row 3, lalapit kayo. By the way, please take off your shoes or sandals. Kasi ito yung cloak ni Jesus. Tapos, I suggest, when I call rows 1, 2, and 3, magpapatira pa kayo rito. Meanwhile, mga boys, lalo yung mga matatangkad, alalayan nyo yung mga senior citizen natin na hirapan ng tumayo uli. Okay? Gusto ibigay yung responsibility sa mga altar servers para yung alalay nila sa mga matatanda. Okay? Simulan nyo, Jenny. Rows 1, 2, and 3. Music, please. Pero yung mapatira pa, gamitin yung... Sige po. Dito pa. Compare nyo sa... I-ano lang, cover lang ito. Sige. Papo-cover lang. Sige po, rows 1, 2, and 3. Rows 1, 2, and 3. Rows 1, 2, this is an expression of surrender. And just be honest with your feelings.
Lord Jesus, ikaw naman lahat na nakakaalam. Thank you, Lord, for calling us here to be with you now. Lord, salamat because you are a personal friend. Nararamdaman mo, Lord, yung aming hinihingi sa iyo. Nararamdaman mo, kahit di pa kami humingi, alam mo na kung anong bibigay niyo, Lord. Thank you, Lord. Sinusuko namin lahat sa iyo, lahat ng aming problema. Lord. Lord, alam ko pagagalingin niyo po ako. Maraming salamat. Heavenly, oh Jesus, we thank you and praise you. We glorify you. We magnify you. Lord, thank you for the healing that you have bestowed upon Marites. Thank you, Lord, for the healing. We are so grateful, O Lord. Amen. Rows 1 and 2 and 3, please go back to your seats. Alalay mga boys, alalay po. Alalay. Boys, alalay sa harapan. Rows 4, 5, 6, please prepare. Again, this is an act of surrender. Ask the Lord for healing. Don't forget to say thank you to Jesus. This is your personal friend. Lord, we praise you, Lord. We praise you, Lord, and we thank you, Lord. We surrender all to you, O Lord. All our problems, O Lord. We thank you, Lord, for everything, O Lord. Thank you so much, O Lord, for everything you've given us, O Lord. For all the blessings, O Lord. Thank you so much. Thank you and forgive us our sins, O Lord Jesus. Forgive us, O Lord, for all our wrongdoings, O Lord. Forgive us, Lord. We are here, O Lord, asking for your forgiveness because we are sinners, O Lord. Forgive us, Lord, and help us to love, O Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Panginoon, lumalapit po kami sa inyo. Humingi kami ng kapatawaran sa aming nagawang kasalanan. Gabayan mo sana kami kung ano mang mga problema ang aming hinaharap sa kasalukuyan.
Panginoon, salamat sa buhay na pinagkaloob nyo. Salamat sa mga biyayang pinagbigay nyo sa amin, ang aming buhay, ang aming mga anak, kaibigan, at lalong-lalo po sa inyo mga Panginoon, ang biyaya ng buhay na nagbibigay lakas sa amin. Muli, patawad at salamat sa lahat, Panginoon. Nandito ako sa harapan mo. Maraming salamat sa pangalawang buhay. Ako pinagpasalamat sa lahat na nangyari sa akin. Maraming salamat, Lord. Sa pangalawang buhay na pinagkaloob mo sa akin. Thank you, Lord. Thank you. Sorry sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Thank you, Lord. Amen. Rows 4, 5, 6, men, return to your seats. Boys, alalay. Prepare 7, 8, 9. Seven, 8, 9, please. Row 7, 8, and 9. Boys, alalay po. Pakialalay. Again, address Jesus as your personal friend. Thank Him for all the blessings. Thank Him for choosing you as one of those serving this parish. At nakikita ko, nakaka-touch, na kahit na hirap silang lumuhod, they'll do it in Jesus' name. Because He's their personal friend. Nag-e-effort talaga sila, especially ang mga senior citizens, nahirapan yumuko. Nahirapan magpatira pa. Lahat ang hirap ninyo, offer them to your personal Jesus, personal friend. Opo, Panginoon. Pinadarasal mo namin ang lahat na may sakit. Pinadarasal namin sila. Ano man ang mga naging karamdaman. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan kung ano man itong aming nagagawa pa. Hindi mabuti para sa iyo. Patuloy namin pinagdarasal ang mga karamdaman. Alam namin walang makakapagpagaling kundi kayo po lamang, Panginoon. Patuloy namin tinataas ang aming mga kapatid na narito. Humingi ng kapatawaran sa mga kasalanan na gawa sa iyo at sa kapwa. At tubayan mo ang lahat ng sila. Patawarin sila sa lahat ng anumang nagawa. Ganon din kami, Panginoon. Lahat kaming mga narito ngayon, Panginoon. Hiningi namin ang kapatawaran sa mga nagawa naming kasalanan. Higit lalo sa iyo at sa aming kapwa. Alam namin, Panginoon, na hindi mo kami iiwanan kahit kailanman. Hindi mo kami pababayaan sa anuman aming nagawa. Kahit ito ay muli namin hinihingi sa iyo ng kapatawaran.
Maraming salamat, Panginoon, sa patuloy niyong pagpapatawad sa amin at pagpapagaling sa aming mga nagiging karamdaman. Salamat, Panginoon. Row 7, 8, 9, please go back to your seats. Prepare. Rows 10, 11, 12. This expression po before Jesus is our trusting the Lord. We surrender everything before the Lord. Lahat ng hirap. But don't forget to say thank you for all the blessings we received. Sa mga religious sisters dito, you can still do this as your thanksgiving for your vocation. As you also pray for your family that you left behind, just to serve the Lord. So rows 10, 11, 12. You can move forward. The closer you get before Jesus. Maraming salamat, Lord. Maraming salamat sa aking mga kapatid na ito na ngayon ay naririto upang humingi sa iyo, Lord, ng kapatawaran sa kanilang mga pagkakasala. Ipuin mo, Lord, sila isa-isa upang gumaling ang kanilang mga karamdaman, upang gumaling ang kanilang pag-iisip sa ating kapwa, mga pagkukulang nila sa kanilang mga kapatid, sa mga anak, sa mga apo. Lord, kami po'y naninipluhod upang mapatawad mo kami, mapatawad mo sila, upang magkaroon ng panibagong buhay. Nawa, sa pagkakataon na ito ng Lenten season, kami ay nagpatira pa sa iyo upang humingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Maraming salamat, Lord. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng biyaya na ibinibigay mo sa amin araw-araw. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga nagawa at hindi nagawa. By your most precious blood, heal us, dear Lord. Heal all those who are sick,
physically, mentally, spiritually, emotionally, and financially. May all we do be always for your glory. In Jesus' name. Lord Jesus Christ, Son of the Father, please grant them total healing of soul, body, and spirit. Bless them always of your love, O Lord, and grant us your mercy and pardon to all of them. We live and reign with you in the power of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Rows 12, 13, 14, 15, you may go back to your seats. Boys, alalay. Prepare, 16, 17, 18. Young girls, please alalay sa mga babae. Young girls. Row 16, 17, 18. This is also your panata na yung ating buhay na pinahiram ay maging malinis, maayos, at may laman. So ngayon, ayusin natin ang ating friendship with Jesus. Surrender everything before Him. Thank the Lord for all the blessings. Sisters, you're most welcome. Doing it will be a good witnessing before Jesus. Salamat, Panginoon, sa lahat ng iyong kabutihan, sa lahat ng iyong pagpapala, sa iyong kapatawaran na walang hanggan sa aming mga kasalanan. Itinataas namin, Panginoon, ang lahat ng aming pangangailangan, material man, sa pagmamahal at sa relasyon namin sa isa't isa. Panginoon, ikaw lamang ang labis na nakakaalam kung ano ang kulang sa amin. Ikaw na po ang magpupuno at gawin mo kaming mabuti. Kawangis ng iyong kabutihan at pagmamahal sa aming mga kapwa. Itinataas namin ito sa iyo, Panginoon. Maraming salamat po. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan sa araw-araw. Muli, Panginoon, maraming salamat. Dear Lord, we thank you for all the blessings. Dear Lord, we thank you for all the blessings that we receive. We thank you for, although we are not worthy to receive all those blessings, you are always there for us. We pray, Lord, for those who cannot understand our situation right now. We pray for them that they may find peace, hope, love, and they may find also your goodness in their heart. Lord Jesus, for those who are in, we offer to you our personal problems, our health, our finances, our relationships. We claim that after touching your feet,
we will be able to receive all the plans you have given to us. Thank you, Lord. Rows 18, 19, 20, please come back to your seats, please. Sisters, you prepare also. Kayo lang special group po. Those who want sisters to come here from different congregations, it's your turn now. Yung mga hindi pa nakapunta rito. Yung mga hindi pa nakapunta mga sisters, please come forward. This could also be your renewal of vows, renewal of your commitment. Young girls, please assist the sisters. Young girls. So for the sisters, this could be your renewal of commitment. Ask the Lord to bless your family that you left behind. Again, ask the Lord to bless your families that you left behind. Sisters can go in the front. Young girls, please assist the sisters. Again, for the sisters and others, this is an act of surrender. Heavenly Father, Heavenly Father, we give you thanks for all your blessings, for all your guidance. We praise your holy name, O Jesus. And we are here prostrate in front of you to beg for your pardon for our weaknesses in times that we are not able to be faithful to you. We ask your pardon and we ask your continuous blessing for us. We beg you this very moment to heal each and every one of us, though especially those of the terminal illness. We hope in you, O Jesus. We surrender all we have, all our thoughts, our concerns, our illness, our weakness, and we offer it in your holy name. Bless us, Lord, and continue to be with us in all our undertakings. Be with us, with Mary, our Mother. Be with us, O Jesus, and bless us always in all our endeavors, in our apostolate, in our personal life, and in our prayers. In times that we need your help and we felt that we are alone, let your blessings be upon us, that we always remember that you will be always with us. O Jesus, our healer, heal us. Amen. Now you can go back to your seats. All the rest na hindi pa patira pa, you may come forward now. And we'll have the adoration and the blessing. Then we go to Mass straight. Anyone else would like to
Is everything's okay? So we now proceed. Please kneel. Sacramento Estes fides supplementa farsi audacio. Amen. Amen. You have given them bread from heaven. Source of your happiness. Let us pray. Lord God, by the paschal mystery of the death and resurrection of your only begotten Son Jesus, you accomplished the work of man's redemption. Full of trust, we proclaim God, the Father, the paschal mystery in the sacramental signs of the Eucharist. Help us to see ever growing in us the fruits of your saving works. Through Christ, our personal friend, our Lord. Amen. As I bless you with Jesus, body and blood, you make the sign of the cross, not only for yourself, but do it also for your family and for your ministry.
Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy immaculate conception. Blessed be her holy immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of, of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste And spouse. blessed be God in His angels and in His saints. Amen. Blessed be God in His angels and in His saints. Sacrament most holy, most sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment done. Be every moment done. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment done. Be every moment done. In 2 minutes, we'll begin our Mass. Lights on, please. Choir, prepare for the entrance song. Arnel and Jen, paki yung cloth, please. Roland will take away yung monstrance and others.